Hi everyone, I am Happy G and welcome back to my channel. I am Happy G and welcome back to my channel. For today's video, ang i-vlog ko po ngayon, ang isa sa most requested vlog ko sa ngayon, kung magkano nga ba ang sinusweldo ng isang YouTuber. So, kung sa ibang YouTuber, nasa huling part ng vlog nila, kung magkano yung sweldo nila, sa akin, iibahin ko naman, papakita ko na siya sa inyo ngayon. I-share ko sa inyong latest YouTube sweldo ko na nakuha ko noong July 21, 2020. In 3, 2, 1. Tada! So, this is $439.09 or sa Philippine peso ay 21,574.64 centavos. So, ganun siya kalaki, guys. Okay, so paano nga ba gumawa ng YouTube channel? First of all, kailangan mong gumawa ng Gmail. Okay? Kapag may Gmail ka na, pangalawa, ililink mo na siya sa YouTube account. Isa-sign up mo lang siya para magkaroon ka ng YouTube account. In my part, yung Gmail na gamit ko ay nung college pa, kaya kung makikita niyo sa channel ko, sa about section, nakalagay doon ay 2015 pa. Pero hindi yan yung year kung kailan ako nag-start mag-vlog. Okay, third step, yung Gmail mo ay ilalagin mo kay Google AdSense. Bakit kay Google AdSense? Kasi si Google AdSense po ang nagpapasweldo sa isang YouTuber at hindi si YouTube. Nag-sign in po ako sa Google AdSense noong March 20, 2019. Last year po yon, and yan yung date kung kailan ako talaga nag-start mag-vlog. Okay, kapag nagawa mo na yung tatlong steps na yan, si Google AdSense ay may dalawang requirements. First requirement niya ay magkaroon ng 1,000 subscribers. So imagine, 1,000 subscribers, medyo mahirap talaga siya ubutin kasi hindi lahat ng Facebook friends mo ay nag-YouTube. So katulad ko, hindi lahat ng Facebook friends ko ay nakasubscribe sa akin. Mostly, subscribers ko ay nanggaling na talaga mismo sa YouTube. Nakuha ko yung 1,000 subscribers after 1 month nung pagkagawa ko ng channel. Okay? March 20 ako nag-sign up kay Google AdSense, and then after 1 month, April 22, na-reach ko na yung 1,000 subscribers. Ang second requirement ni Google AdSense ay magkaroon ng 4,000 watched hours, or in minutes ay 240,000 minutes. So talagang mataas yung requirement ni Google AdSense. Sa akin po, sobrang natagalan ako bago ko na-reach yung 4,000 watched hours kasi ang videos ko in total ay nasa 2 hours lang siya. So imagine, kailangan mong ma-reach yung 4,000 watched hour or yung 240,000 minutes, tapos yung videos ko, 2 hours lang. Super duper hirap. Pero super thankful ako dahil in just 3 months, after 3 months na create ko ng YouTube channel ko, na-reach ko na kaagad yung 4,000 watched hours. Yan ay nung June 26, 2019. Okay, ngayon na-reach mo na ang dalawang requirements ni Google AdSense. Ang channel mo ay magiging under review. Ano ba yung under review? Ito yung time kung saan nire-review ni Google AdSense ang channel mo kung pwede ka bang maging YouTube partner, kung pwede kang lagyan ng ads. So, iti-check niya dyan kung may strike ka ba or copyright ka. Sa akin, sobrang mahirap kasi yung mga naunang videos ko ay more on cover song kung saan nagkaroon ako ng copyright. Ang notification sa akin ni Google AdSense, kailangan wala akong copyright video na naka-public. So, ang ginawa ko, meron kasi yung cover song na Your Song, Your Love. Tapos, nasa 300 plus kasi ang comments nun in just 1 week ng pagka-upload ko. Super na hinayang ako, pero syempre, mas nakakapanghinayang kapag hindi na-approve yung channel ko. So, ang ginawa ko, pin-private ko muna siya. Okay, so habang under review ka, mag-upload ka man, makagain ka ng views, hindi na siya makakount kasi nga, na-reach mo na
yung requirement ni YouTube. So, kailangan mo talaga maghintay na ma-approve ka muna ni YouTube. Sa akin, sobrang tagal bago ako na-approve. Siguro dahil 2 oras lang kasi in total yung videos ko. So, inabot siya ng 22 days bago siya ma-approve. Hindi ko pa siya napansin nung una kasi hindi ako nag-check ng email. Nalaman ko lang nung nag-upload ako ng birthday vlog ko na Mang Inasal Mukbang. Yun kasing nare-request before sa akin, mga mukbang vlogs. So, pagka-upload ko, nagulat ako may ads na lumabas. Isa pang nakapagpasaya sa akin ay yung nakareceive ako ng mga sponsorships like beauty products, mga customized items for my channel, paint zoom, mga ganun. So, nung na-approve na ang channel ko, nagpunta ako sa settings para i-on yung monetization. So, lahat ng videos ko, naka-on na siya. Tapos, pwede mo ring lagyan ng mga ads sa middle ng videos. Ganun po siya. Okay, ngayong may ads na ang channel mo, makakasweldo ka na ba sa YouTube? Hindi pa po. Meron tayong tinatawag na verification pin. Kailangan mong makareach ng $10 para makakuha ka ng verification pin. Ano ba yung pin? Ito po yung itsura niya. In 1, 2, 3. Okay, so ang verification pin, nandito yung numbers na ilalagay mo doon sa account mo para ma-verify yung account mo. Okay, so marireceive mo to, padadalhan ka ni Google AdSense ng verification pin kapag yung dollars mo ay nakaabot na ng $10. July 18, 2019, na-approve ang channel ko and October ko na-receive ang Google AdSense pin ko. May 3 chances ka para mag-request ng verification pin ni Google AdSense. Okay? So, kapag na-reach mo na yung $10, automatically padadalhan ka ni Google AdSense ng pin. Magbilang ka ng 4 weeks. Kapag hindi mo na-receive ang pin mo, saka ka mag-request pin. Okay? So, magiging second request na siya. And then, after 4 weeks, kapag hindi mo pa rin siya na-receive, magre-request ka uli. Ganun siya. Super thankful ako dahil sa first send pa lang ni Google AdSense, na-receive ko na siya. So, na-approve yung channel ko ng July 18, 2019. Na-receive ko yung Google AdSense pin ko noong October 2019. By the way, kailangan sa verification pin, complete at tama yung mga details na ilalagay mo doon. Katulad sa name mo, kung ano ang nakalagay na name mo sa ID mo, may junior man yan, may the third, may the fourth, kailangan ilagay mo siya. Kasi mahihirapan kang kumuha ng sweldo kapag hindi tama yung nilagay mong details sa Google AdSense. Okay, ngayong na-receive mo na ang verification pin mo at na-verify mo na ang account mo, kailangan mo namang makareach ng $100. So, kung ang pera mo sa YouTube ay $99 lang, hindi mo mawi-withdraw ang pera mo. Okay? So, minimum pa lang po ang $100. Paano nga ba ang sistema ng sweldo kay YouTube? Example is, ang kinita mo simula June 1 until June 30, so isang buwan po yan, papasok yan sa Google AdSense mo on the next month sa pagitan ng 12 to 15th ng July. Ngayon, kung magkano yung amount na i-declare doon sa Google AdSense mo, masisweldo mo siya ng 21st of July. Saan nga ba nanggagaling ang kita mo sa YouTube? Okay, wala siya sa subscribers, hindi siya sa dami ng subscriber. Ang kita mo sa YouTube ay nanggagaling sa views at sa ads talaga. Ads talaga yung pinakabongga. Pero yung subscribers kasi kapag nag-subscribe sila sa'yo, kumbaga manonotify sila once na may in-upload kang video. So, syempre, more chance kapag mas madami kang subscribers, mas maraming manonotify na may bago kang video. Pero kung yung subscriber mo ay hindi naman nag-watch sa'yo, hindi ka rin kikita doon. At isa pa, kapag in-skip na nila yung ads mo, konti na lang yung kikitain mo kumpara doon sa i-watch nila yung ads mo. At dahil gusto kong maging transparent sa inyo, ang first ever YouTube salary ko ay noong April 21, 2020. At ang inabot niya ay $101.60, so nasa 5,000 din siya that time. After work or before going to work, saka ako nagfi-film, saka ako nag-edit, saka isa pa hindi kasi ako expert mag-edit. Katulad ng palagi kong sinasabi sa mga previous vlog ko, matagal akong mag-edit ng video. At dahil matagal akong mag-edit ng video, matagal akong makapag-upload ng video. Ganun siya. Ang mapapayo ko sa mga baguhang YouTubers, kailangan i-enjoy niyo yung ginagawa ninyo at huwag niyo kaagad isipin yung earnings kasi kapag nag-focus kayo sa earnings, may stress lang kayo.
Okay? So, kailangan maging consistent ka sa pag-create ng video. Kailangan masipag ka sa pag-edit ng video. Shoutout po pala sa family ko, sa fiancé ko, at sa lahat ng subscribers na patuloy na nanonood sa mga contents ko. If you like this video, please give this a thumbs up and don't forget to click subscribe and hit the bell so that I can notify you if I have a new video. Thank you so much for watching. God bless!